I know you don't smoke weed. I know this. But I'm gonna get you high today. Cause it's Friday. You ain't got no job. And you ain't got shit to do. What you know about that? Bali, eto na po yung 48K. Ano po yun, ma'am? Nasa 30 pa po ang capacity sa Bilawan po. So, overnight po yun? Opo, 20 hours po. Papasok po tayo ng 3 o'clock. Out po tayo ng 11 a.m. po. Tayo ng 11 a.m. po. Ah, sa 3 o'clock. Okay. So, titingnan natin, ha? Parang may additional po, ma'am, pag weekends po. Ah, so yung 48K, meron pa siyang add-on rate pag weekends. I see. Pero ang capacity dito sa matutulog, ma'am, nasa 30 lang siya. Oo, hindi siguro namang, hindi naman, mga guests siguro din ang matutulog. Most likely, kung may matutulog man, family lang. Oo. So, wala pa po VAT yung 48K, no? Kasi yung, totally, ma'am, hindi po talaga kami ang nagbigay ng quotation sa Tanang China po yun. Ah, yung honor. Yung owner po dun sa admin po. Ito pong kitchen natin, ma'am. Halimbawa, kinabukasan. Ah, ito yung magagamit namin kitchen. Nakalagay dito. Hindi ba na po may... Baka maubusan ako ng ano. Okay. Microwave. Ito malaki na starter. So yung kitchen, definitely hindi na magluluto dito, di ba? Ay, hindi po. At saka bawal po silang gumamit ng kitchen. Pero kayo naman pwede sa amin nila. Oo. Tapos may bedrooms. Ay, wow! Ang ganda naman ng lagoon. So, pwede po ditong maligo. Anong ano po ito? Ilang feet? 6'3" to 6 feet. 6 feet po. Malalim po yung ito. Ang pamalalim po. Pag ano po siya? Okay. Tapos may mga bata ka. Pag may mga bata ka na guys, natin na natin na parang hindi na parang kami natin. Parang hindi 6 feet po pag titingnan mo. Kailan lang kayo nag-operate? Parang isang bahay na kayo. Kasi, ako na sa Facebook, Ganda ng pila nila. Saan yung CR nila? May mga ibon. Ang ingay ng mga ibon. So, ito yung mga gamit ng family pag nag-overnight. Good for how many po ito? Ah, dalawa lang. So, parang couple lang po dito ang pwede magstay. Ito po mga dalawahan. Sa kanila po, apatan po. Parang ano? Mayor, Rancho Bernardo, Parang same yung kanilang mga kabana. Mayor. Tikling.
Maliwanag naman siya sa gabi, no? Opo sir, maliwanag po. Ito medyo. Marami po siyang sila. So, ito na yung pangalawa. Opo, marami naman pala kasi. Kaya tatlo. Yung ano na talaga parang. Oo, let's say kung hindi namin gagamitin yung kabana, meron bang ganon? Let's say yung area lang, tapos mag-swimming lang. Walang ganyan. Kasi buong case po talaga yung babayaran ni ma'am kasi exclusive po. Ayun lang. So exclusive for renter lang talaga. So parang rented talaga namin yung buong villa. Paano natin kinano dito Edu at dito Edu. Wow, ang ganda naman. Si Blue. Hindi. Mga pipinsan. Pwede dyan. Pwede kayo dito, mga kids. So, kasama pa po yan. Oh, wow! Ang ganda. Ayun, overlooking yung lagoon. Ang dami palang bed. Kahit pala yung mga guest pwede magstay. Mga senior. Oo, kasi senior yun. 18. Sino siya, bawal po kasi ako. Oo nga naman, kasi paakyat to baka mamaya madisgrasya pa yung mga senior. Oo nga naman. Pambarkada, syempre. O eto, di ba may flat screen TV pa. Ay, parang pala eh. Maganda rin yun. Kaya lang mas malaki yung nasa kami. Okay naman pala eh. Ano? Mas marami nga daw capacity, 44. Pakita mo pila ano to. Pila Ira. Para ayun, mas maganda swimming pool dito. Diba? Sa same price ate. Same price ma'am, like this, 200. Mas maganda nga Parang mas dito, maganda swimming mo na. Napakuhaan mo ba? Oo. Ikutin mo. Para talaga. Cinematic. Oo. Doon lang medyo rustic ang dating dito. Modern. Tapos kami kabayan po. Pwede pa dyan makahanapan pa kayo ng pipinsa. Ayan doon. Din lang bayan.
Saan po naka-install yung projector? Yung video, ito, video, karaoke tayo. Tapos may CR na din, pwede na lumabas. And look at the LED light. Super ganda. Pero na, pag dito tayo, may time na Ay, wala. ano po yun ang kalabaw. Pag bumabagyo rito, hindi naman. Pero bakit may pumipisik-pisik? Isda yun? Kalabaw po yun. Ay, Ayun oh, buntot ng kalabaw. Ayun, oh. sorry naman. Akala ko may isdang pumipisik-pisik.